Ngayon ay pupunta tayo sa 2nd Street or Ukay-Ukay dito sa Japan. Tapusin mo tong video na to dahil sulit to sulit. Alright, let's go! Bago pala tayo pumunta is papadala pala muna tayo sa mga ating mga loved ones. At papakilala ko tong gagamitin natin si Ace cross bike. Ayan. Alright, let's go. Yan, yung duman na yan is pulis yan kasi katabi lang namin ng police tsaka bombero. Madachi! Hey! Kalbo pa yung tatay, oh. Chicks, big real. Napadaan lang dito sa Canes. Check lang yung bottle nila. Ano po? Hey, what's up? Chika Bet Vlogs. Alright.
ito pala. Kaya pala ilang beses ako naligaw dito. Ito pala yung daanan. Baka ito ah. Stores. Kulay green oh, Green River. Nakarating din. Okay. Tibay. Bruno. Second spot at Second Street. Uya-uya. Oh, yung TV nila dito sa labas. Ayaw.
Halos di pa nagamit, pero ganda rin ang presyo. You know, magaganda tela dito eh. Yan oh. Yan oh, mga Stasi. Meron dyan, Stasi. Tignan mo. Tama ba yung pronounce ko? Mali. Mali, di mali. Alright. You know, mga good shit. Ferrari bike, oh. Yan. Mas mura yung mga yan kaysa dun sa kanina. Last spot, Wonder X. Halos nagmamadali na ako dyan, oh. Paggabi na kasi mahirap na. Magabi yan. Nahabol ko rin pala yung bilian ng lutong ulam dyan. Lakas pa rin ng hangin. Pero okay lang, guwapo ako. Sino mas mahangin sa amin? Alright.
next video ulit. Alright.